Welcome dito sa ating Q&A session. Okay, sa mga first timer diyan, comment kayo diyan sa ilalim ng first time para mabigyan ko kayo ng shout out. Okay. Oh, so it's already 8 PM sakto. Na sakto tayo ah. Uh... Ayun. Okay yan. So sa mga nandito na welcome dito sa ating Q&A session sino ang pinakauna? Okay, Janet. Ah, si Janet. Janet, Uh, Del Prado. Okay, welcome. Uh, congrats! Ikaw yung pinakang una, yung pinakamaagap, <laughs> pinakauna nag-comment dito sa ating uh, uh Q&A session. No, sa mga first-timer, comment kayo dyan ng first time para mabigyan ko kayo ng shoutout. No? And sa mga nandito na, sino nandito na? Josephine, Mark, Dan, si John, Gina, Les, uh, from Italy. Lapit. <laughs> Lapit lang. Dyan, dyan lang sa kanto. <laughs> no welcome, welcome dito sa ating uh, uh, Q&A session okay, oh si Mark may oh ano, si Mark mayroon palang uh, top fan, oh ayos yan shout out, malaking shout out kay Mark Francisco so uh, ibig sabihin nito ay um, dalas kang manood ng mga videos ko and uh, mag engage dun sa mga videos So, make sure ina-apply nyo. No? wag uh, huwag nyo gawing entertainment yung videos ko. Hindi ako nandun para mag, mag magpatawa. <laughs> Kahit minsan na po may mga kalakuhan ako na pinagagagawa. No? Para hindi boring yung pag-aaral nyo. So, sino yung mga first time? And Marvin, uh, welcome sa so, first time, Sheila. Oh, Sheila Gadit. Okay, welcome sa so, mga first time, si Vicmar, Eva, Annaline, <clears throat> Norhana. First time. So, we hope na makasama namin kayo. Kayo mga first timer, we hope na makasama namin kayo dito sa Q&A session every Friday at 8pm. So, sa mga first timer, uh, mag intro na ako para makapagsimula na tayo kasi meron pa akong training pagkatapos nito. Uh, sa mga first timer, uh, ginagawa natin itong Q&A session every Friday at 8pm regardless kung saan company kakabilang bilang as long as legit yan. No, welcome na welcome ka dito sa ating uh, Q&A session. So, isa lang naman yung rule natin. Huwag lang tayo mag-mention, huwag na tayong mag-babanggit uh, sa comment section ng company na kinabibilangan natin para maging common ground natin itong Q&A session. So, lahat tayo dito is mga ethical networkers. No? Lahat tayo dito is mga ethical networkers, tayo mga network marketers na gusto natin kumita sa ethical na uh, paraan. Kahit saan company tayo kabilang. So, wag na lang tayo magpo-promote. Kasi ako, I'm currently active, active na nagbibuild ng aking network marketing team. Hindi ako yung trainer lang na nagtuturo lang na uh, kung ano-ano dito sa Facebook. Hindi. Meron akong sarili kong team na binibuild. Pero hindi ako magpo-promote dito ng company. Para ito yung magsilbing common ground natin. Okay. So, kung ikaw isang network marketer na gusto mong matutunan kumita sa ethical na paraan, no? Sa, sa company na kinabibilangan mo ngayon. So, ito. Itong ating... Uh, Uh, Friday session, Q&A session ay para sa iyo. Sigurado makakatulong sa iyo. So imagine niyo na lang na for one hour kasi hanggang 9 PM lang ito. For one hour para niyo akong upline. No? One hour lang. So pwede 'yong itanong sa akin lahat ng gusto niyo itanong, mga tanong na hindi hindi masagot, mga tanong na hindi kayo satisfied sa sagot ng uplines niyo, malay mo masagot ko, no? Uh, pwede niyo itanong diyan. And as much as possible, be specific sa pagtatanong para masaya masagutan ko kaagad no and uh, kapag ka ano kapag mayroon kayong tinanong na hindi ko alam outside of my expertise uh, like outside network marketing na hindi ko ano hindi ko hindi ko sigurado kung masasagot ko pa yan kasi aaminin ko naman sa inyo kung hindi ko alam kung ano yung sagot doon sa tanong mo kasi hindi ko naman alam lahat no nandito lang ako sa network marketing networker lang ako no wala na akong alam sa ibang sa iba pang bagay hindi na ako expert doon kumbaga para sa akin hindi na ako qualified para sumagot doon sa iba pang bagay na outside network marketing so dito lang tayo sa network marketing and uh, kapag ako sumasagot din para sa mga first timer yung mga payaman no ibig sabihin is yung yung mga payaman ibig sabihin ay yung mga palaging umaattend nitong Q&A alam na nila to pero doon sa mga first timer pag ako sumasagot ng uh, tanong uh, real talk no no <laughs> real talk And hindi lang ito para pag ako sumasagot din sa tanong, hindi lang ito para dun sa nagtanong, no? ah uh, yung nagtanong lang yung representative, pero para sa inyong lahat talaga to kasi I'm sure meron at meron diyan sa inyong magtatanong na yung tanong nung nagtanong na yon ay tanong rin ng iba. So I hope na gets niyo yon. So siya lang yung nagtanong kaya kumbaga para siya lang yung representative. So kapag ako sumagot sa tanong most of the time para sa inyong lahat yon and real talk, hindi ako nag ano, no holds barred. ah uh, Sabihin ko sa inyo kung ano yung totoo, kung ano yung base sa experience ko, hindi sa kung anong libro lang na nabasa ko. No, yung mga i-share ko sa inyo, yung mga isasagot ko sa mga tanong nyo ay base yan sa experience ko lahat. Uh, hindi yan nagbase lang sa narinig ko lang kung kanino tapos feeling ko malupit yun ibagsak so ibabagsak ko hindi ako ganun e base yan sa kung ano yung natutunan ko kung ano yung naging experience ko kung ano yung ginawa ko ginagawa ko yun yun yung mga isi-share ko sa inyo And uh, so yun, kaya real talk. Gusto ko na, ang, gusto, ang goal ko kasi talaga is masagot ko yung tanong nyo as much as possible. Masagot ko yung tanong nyo within, within the limited time na meron tayo. And uh, hindi ko may pangako, syempre na masasagutan ko lahat ng tanong nyo. Kaya kung meron kang tanong, magtanong ka na. Kasi mamaya, <laughs> ay, hindi ko, ewan ko kung bakit ganon. No, kung kailang matatapos na, tsaka dumadami yung tanong. <laughs> Alam nyo naman, paulit-ulit ko namang sinasabi na hanggang alas 9 lang tayo ng gabi no pero pagka mga 8:45 na 8:50 na tsaka dumadami yung tanong no uh, naglulukuhan ba tayo dito <laughs> okay so it tanong niyo na lahat ng gusto niyo itanong uh, within that uh, one uh, within the one hour period na meron tayo and para do sa mga magtatanong pwede kayong magtanong as many as you can pero kung merong ibang nagtatanong bibigyan rin natin sila ng chance no bigyan rin natin ng uh, bigyan rin natin ng chance yung ano yung ibang uh, mga nagtatanong so kapag wala na akong nakita na Halimbawa, nakadalwa ka tatlong tanong ka, tapos wala na, wala na ako nakikita ang ibang tanong, hindi di sasagutin ko yung tanong mo. Okay, so yun, hindi ko may papangako na lahat masasagutan ko. And balik tayo doon sa sinasabi ko, real talk ako pag sumasagot ako. Uh, wala talaga akong pakialam kung sumama yung tingin mo sa akin sa win ng pagsasagot ko kasi ito ako okay. eh. And uh, ang alam ko na isasagot ko sa inyo is yung alam kong makakatulong talaga sa iyo, yung katotohanan na kahit masakit kasi hindi ako magsisinungaling sa iyo para lang maging magkaibigan tayo no? Hindi ko goal na maging magkakaibigan tayo dito. Ang goal ko is makatulong sa inyo. No, siguro along the way, along the ano pagtagal-tagal, no? Pagtagal-tagal ng pawera natin dito, na no, magiging magkakaibigan din tayo siguro, no? Pero ang goal ko dito is matulungan kayo. Masagot ko kung ano 'yung tanong 'yung concern niyo. And lastly, uh, pagdating dito sa Q&A session natin, kung sa tingin niyo ay mali 'yung sagot ko, kung sa tingin niyo ay uh, hindi tama yung sinabi ko or hindi kayo agree, feel free to disagree. No, uh, wala naman akong pakialam. Okay, kaya ang sinasabi ko sa inyo is kung ano yung experience ko. Hindi naman ako perfect at ang isi-share ko sa inyo okay, kung, ano yung nag sa akin at kung ano yung hindi nag-work sa akin. Tapos ikaw, malaya ka nang mag-isip, mag, mag bahala ka na kung anong gagawin mo pagkatapos. Okay, hindi ko kayo pipilitin na ano, dati sinasabi ko na apply nyo yung mga natutunan nyo. Pero okay lang naman kung sabihin ko yun kasi hindi ko naman kayo pipilitin. Kung ayaw nyo i-apply, walang problema sa akin yun. Hindi naman ako maapektuhan. Okay, ulitin ko, ang goal ko lang ay sumagot sa tanong niyo. So pag nasagot ko na tapos na 'yung trabaho ko, <laughs> 'yun ayon. Okay, so bakit ko to ginagawa? Ah uh, kasi na-experience ko kung ano yung na experience nyo ng karamihan sa inyo and halos lahat ng mga network marketers 'yung sobrang hirap. Hindi ko alam kung paano kumita sa ethical na paraan kasi wala nagtuturo tuturo ng mga time na 'yon. So, kaya ito 'yung pag pag ano ko, tawag dito, parang pagbabalik ng ano ko, ng, ng favor na binigay sa akin, ng mga blessing na binigay sa akin. Ito na 'yon. Kasi hindi naman ako kikita dito. Eh. Wala naman nagbabayad sa akin para gawin to. So, ito yung favor. At saka natutuwa rin ako. Masaya rin ako kapag ka nakakatulong ako and nakakapag-share ako ng experience sa inyo. Okay? Regardless kung nasa ang company man kayo kabilang. Okay? So, ito na last. <laughs> last bago tayo magsimula ay meron akong ginawa yung Unlimited Prospect Handbook. E-book siya. So, downloadable. Uh, doon ko itinuro lahat kung paano ka mag-invite sa effective and ethical na paraan na hindi mo kailangan gumamit ng mga Facebook ads or whatever na mga technical. Offline and online, meron ako doon. So, nag-provide din ako doon ng mga scripts na pwede niyong gamitin para makapag-invite ka. Lalo-lalo na ngayon, in-update ko siya recently lang para sa quarantine. So, nag-work pa rin siya hanggang ngayon. Yung tinuro ko doon about sa quarantine kasi may quarantine pa rin eh. May mga lugar pa rin na may quarantine. So, hindi pa rin naman yung hindi naman tayo back to normal eh. Kahit naka-GCQ na, hindi naman yung normal na normal na ulit. No? Naka-face mask pa rin tayo pag lumalabas tayo. So, nagturo ako sa Unlimited Prospect Handbook, lahat, everything about inviting, pinakang sobrang simple, sobrang daling gawin. No? Kapag hindi mo siya nagawa, tamad ka. Yun lang yun. Period. So, pwede yung i-check mamaya. So, may makikita kayo dito. May nakikita naman kayo dito na kulay blue na... na na gumagalaw. So, makikita nyo dyan yung link para ma-access nyo mamaya, makita nyo yung unlimited prospects handbook. So with that being said, simula na tayo. Ha? Haba ng intro, 10 minutes. <laughs> okay, so question. Question, question. Uh, so yun, si Ryan. So medyo, medyo mahaba to. Uh, Ryan Neo. Hello po, Coach Carl. I'm using a dummy account Okay, okay lang yun. Okay lang yun. <laughs> By the way, ask ko lang po ano ang pwede kong gawin sa situation ko ngayon. Nahihiya po kasi ako sa aking mga appliance and business partner kasi feel ko sila super hataw sa online samantalang ako hindi. Nahihiya po ako mag sa mga group chat namin kasi feel ko sila energetic at ako naman ay hindi. Tapos minsan lang po kasi ako nakaka-attend sa mga online seminar namin kaya nahihiya po ako mag-scene. Active pa din naman po ako kaso lang nahihiya po ako at feel ko hindi ko naka-level yung energy nila. Ano kaya magandang gawin para ma-overcome ko yung problem na yun? Okay, so this is a good question, especially sa mga introvert, no? So comment kayo diyan sa ibaba kung nakaka-relate kayo dito sa sinasabi ni ni Ryan. Okay, so unang na sa lahat, Ryan, and para sa inyong lahat, no? Para sa inyong lahat. Ano ba yung rason bakit ka sumali sa negosyo? Ano ba yung pinakang rason? Yung reason why mo. Ano ba yung reason bakit ka sumali sa negosyo? Meron ba dito sa inyo ang reason why nyo kaya ka sumali sa negosyo is gusto mo kasing uh, i-impress yung mga uplines? No? Yung, yung nag-fill up ka na ng registration or nag-pay in ka na, tapos ang reason mo, kaya ako nag-pay in kasi gusto kong i-impress yung mga uplines ko eh. Baka hindi mo pa alam kung ano ibig sabihin ng upline. <laughs> or ano, another, another na pwedeng reason why mo is uh, uh, kaya ka pumasok sa sa business is gusto mo na ano, Uh, dito na lang tayo magbase sa ano ni, ni Ryan sa example. Uh, gusto mo na tawag dito uh, makasabay yung makasabay sa energy nung paghataw ng mga kasamahan mo. Meron bang sa inyo ganun ng reason why? Bakit ka nagsimula? Pupusta ako wala. No? Kung meron ganun ng reason why, may problema ka. No? May problema ka. Ang gusto mo, ang gusto mo lang kasi isumabay. anong, anong klaseng reason why yun? <laughs> Baka yun ang reason bakit hindi ka nagkakaresulta. No? Usually, ang reason natin bakit tayo nagsisimula sa negosyo na to, para sa family. Yan ang pinakang number one, pinakang common. Gusto ko kasi maiahon sa kahirapan yung pamilya ko. No? O sa mga FW, gusto ko na kasi makapag for good. Sa mga empleyado, ayoko na kasi magtrabaho tapos paulit-ulit lang yung nangyayari. No? sa, sa Uh, mga estudyante, ayoko na kasing umasa sa magulang ko. Gusto ko maging independent. Gusto ko makatulong sa kanila. Sa breadwinner, uh, gusto ko masuportahan. May bigay sa pamilya ko yung buhay para sa kanila. Di ba? Ganon yung typical na reason why. Pero hindi tayo nandito sa negosyo na to para mag-impress ng ibang tao. No? Yan yung isa sa mga toxic na culture ng network marketing. Pero hindi na ako pupunta doon kasi hindi naman ito yung ito yung ano yung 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 tinatanong ni Ryan. Ryan, ewan ko ha, pero meron bang nagre-require sa'yo na sabayan mo sila? Yung talagang, pag hindi ka sumabay, hindi ka na namin kilala, may, ganun, may, may gumagawa ba ng ganun sa'yo? Kasi kung ginagawa nila yon toxic sila. No, kasi bilang isang network marketer, meron talaga meron tayong freedom para gawin o hindi yung negosyo. Sa face na gusto natin, sa bilis na gusto natin. Nasa sa atin 'yon. bilang independent distributor. Pero Okay? Pero, kasi sabi nga, di ba, you are your own boss. Di diba, Kaya tayo na-enganyo. Isa yan sa mga nakaka-enganyo. Kasi yan rin, isa yan sa mga nakapagpa-enganyo sa akin nung nagsisimula ako nung pumasok ako sa network marketing. Kasi I am my own boss daw. You are your own boss. Wala kang boss. Na? Which is totoo naman talaga. You are your own boss. Pero at the same time, you are also your own employee. Wala kang empleyado. <laughs> ikaw yung empleyado. ikaw yung boss, ikaw din yung empleyado. Kasi kahit magkaroon ka na ng mga downlines, hindi mo sila empleyado. Kasi hindi mo naman sila pinapasahod at wala kang karapatan na utos-utusan sila sa kung ano yung kailangan nilang gawin at kung ano yung dapat nilang gawin. Pwede mo sabihin sa kanila kung ano yung kailangan nilang gawin pero yung dapat nilang gawin, bahala na sila dun. Kung, kung gagawin ba nilang dapat yun? iba Kung gagawin ba nila na priority na gawin yun? O hindi, bahala na sila dun. Diba? So, kung ikaw, Ryan, ay nire-require nila na sumabay ka sa hataw. Kasi pagdi di ka sumabay sa hataw, tatablahin ka na namin. Di ka na namin kilala. Diba? Toxic sila. Pero kung wala naman silang sinasabing ganun, anong pinag-aalala mo? Anong pinag-aalala nyo? Anong ikinahihiya nyo? Wala naman silang sinasabing ganun. Diba? Kasi sa... Ba, masyado kasing ano eh. Ito yung isa sa mga naging problem. Ah, naging problem ko rin yan. Kaya alam ko yung pakiramdam. No, masyado tayong overthinking. No, wala naman sila sinasabi. Di no, ba, wala naman sila sinasabi. Ah, bakit ako mahihiya? Wala naman sila sinasabi. No, ang mindset ko nga lang, ang mindset ko nga lang dati. Sabi ko sa upline ko na nagsisimula ako, ituro mo lang sa akin kung ano yung kailangan kong gawin tapos pabayaan mo na ako. <laughs> no, medyo mayabang yung dating, pero potential leader kasi yung may mga ganong atangian kasi nagkukusa. Kung nagkukusa ka naman humataw, wala ka dapat ikahiya. Makikita naman nila yun sa resulta mo eh. At saka kung hindi ka naman nila ginaganon yung toxic, na dapat hataw ka, power pa tayo, hindi ka na namin tutulungan, tatablahin ka namin, hindi ka na namin susuportan pag hindi ka sumabay sa hataw. Kung hindi naman sila nang gaganon, anong ikakahiya nyo? Di ba? Wala, si wala, wala kayong dapat isipin na problema na ganon. At saka most of the time ito pagdating sa mga uplines lalo na yung mga kung madami kayo no kung yung upline niyo madami kayong mga members niyan wala yang pakialam kung mahataw ka o hindi <laughs> no kapag yung upline mo is alam mo yun iniisa-isa kayo sinisita kayo ano humataw ka ba may invite ka ba usually maliit resulta yung mga yan kasi may oras pa siya para isa-isahin kayo ibig sabihin ko konti kayo no? Nakakapag-micromanage pa siya. No? Pero kung yung upline mo is talagang producer, malaki income yan, top earner, wala, wala na yan time para pakialaman ka. Pero that doesn't mean wala silang pakialam sa'yo. No? Wala, hindi ibig sabihin nun, wala na. Pinapriority lang Kasi 24 hours lang yung meron ng mga uplines natin. Siyempre, di ba, lahat tayo may 24 hours lang naman eh. Siyempre, 8 hours pa na natutulog tayo. 7 to 8 hours, natutulog tayo. Depende kung ilang oras kayo natutulog. Siyempre, ipaprioritize ng mga uplines is kung ano yung pinakang importante. Siyempre, ipaprioritize ng upline ay kung sino yung mga committed at nakikita niyang humahataw. Pero, sigurado ako kung yan ay tamang leader, effective na leader yung upline mo, pwede-pwede ka naman lumapit sa kanya. Okay, hindi mo lang, wag nyo lang i-expect. Okay, nagsasalita na ako sa perspective ng upline kasi alam ko yung pakiramdam na eh. No, dati, ina, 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 sinasabi ko lang yung side ng, side ng mga downline na dapat dapat sinasagot ni Apple yung message ko dapat oh, wala kayong pinermahan na kontrata na gano'n no so wala eto na, na napag-usapan na to may, may iba ako ng topic kapag binanggit ko pa to pero nabanggit ko na to sa mga last Q&A pero binibigay ko sa inyo yung side kung lalapit ka man pwede nga naman tulungan kung kailangan mo sila lalo ka lang kung sinong tutulong tutulong kung kung wala edi eh, wala ang success mo sayo rin naman yan nakasalalay hindi naman sa kanila ba diba? So, yun yung maire-recommend ko sa'yo, Ryan. Wala ka naman dapat ikahiya kung hindi naman toxic yung grupo mo na ganun. At kahit pa toxic yung grupo mo, magsulo ka, humataw ka, mag-isa mo. Ganyan ako nagsimula nung naging ethical networker na ako 2016. Mag-isa. May tumulong sa akin, thank you. Walang tumulong sa akin, fine. Ako pa rin ang ma-achieve ng mga goals ko. ba diba? So, ayop, nasagot ko yung ano. Kaya yun rin yung tanong ko, ano ba yung reason why mo? Bakit ka ba nagsimula sa negosyo? Diba? Yun yung, yun yung, magtrabaho ka, humataw ka para doon, hindi sa kung anong iisipin ng ibang tao sa'yo. Okay? So, I hope sagot ko yung uh, tanong ni, ni Ryan. So, I hope nakatulong sa inyo yun. Okay, next question. Oh, shit. Naklose <laughs> Na ko. Patay. sana hindi nawala? Okay, buti naman hindi nawala. <laughs> ah, okay. Ah, okay, Next question. ah uh, ito to, si Marvin Lapitan. Good morning, upline. Ask ko lang yung upline ko gustong lumipat ng ibang grupo at gusto niyang isama yung mga downline niya dati ng member at yung bagong nag in sa kanya, hindi na encode para pag lumipat siya, damay lahat kasama ako. Kaya pag sumama ako sa kanya, may... sa kanya, pa panibagong pay-in na naman. Hindi ko alam kung ano yung tanong dito, <laughs> Marvin. So, pakiklaro mo sa akin, Marvin, kung ano yung tanong dito. Kung ano, ano yung gusto mong itanong dito. So, punta muna ako dun sa kasunod. Um, uh, so yun, si Jeremiah, ano yun? Huntilya ba? Juntilya? Huntilya? ya ko lang po sana kung paano mo na-overcome yung pagiging introvert and ano yung tumulak sa'yo para seryosohin yung business. Nahirapan po kasi ako seryosohin ito. May part po na gusto ko talaga kaso may part din na ayaw and yun yung nangingibabaw. Okay, so yun. Another great question para dun sa mga introvert. Ito kasi yung nagiging problema. Kaya, nung, nung ginawa ko yung introverted network marketer, na ibook. E Meron na ebook na ganun at introverted network marketer. So pwede niyo rin i-check 'yon later on. Lalagay ko na lang yung mga links mamaya. Nung in, ginawa ko 'yon kasi nung una ko kasi natutunan yung about introversion mga ganyan, extroversion, introversion mga ganyan. Ah, uh, ko siya sa mga members ko hindi maganda yung nangyari. <laughs> kasi ginamit nila 'yon as an excuse. No, para hindi gawin yung dapat nilang gawin. Ay, introvert kasi ako eh, kaya hindi, hindi ko hindi ko magagawa yun. Ay, introvert kasi ako, kaya mahina ako sa ganyan. Ginamit na excuse. Kaya nung ginawa ko yung, ano, yung introverted network marketer na, na e-book, yun yung nasa isip ko. Uh, actually, may part na ano, may part doon sa e-book na yun, kung saan binanggit ko yun, na wag mong gagamitin as an excuse yung pagiging introvert mo para, hindi ko gagawin yun kasi introvert ako eh. Diba? Magpagiging loser na yun. Okay? So, ito, another question. Ah, tinanong ko na rin, itinanong ko na rin kay Ryan. Tanong ko sa iyo, Jeremiah, ano yung ano yung rason bakit mo ginagawa yung negosyo? Kasi kung hindi naman ganoon kalalim yung rason, eh wag mo na ituloy. 'Yun lang. Kung sa tingin kung mas nangingibabaw sa iyo yung part na ayaw mong gawin kasi kung whatever reason, at eh, kasi hindi naman hindi naman malalim yung rason ko eh. eh hindi naman ako seryoso na gusto kong matupad yung mga pangarap ko. Eh, wag mo nang gawin. Tumigil ka na lang. No? Hanap ka na lang ng ibang karir magtrabaho ka na lang or whatever na career ang gusto mo. Okay, para sa inyo na ganoon Eh, kasi hindi ko. Kasi kung ikaw malalim ang rason mo, hindi mo magiging consideration, hindi mo ikaw consider na ano, gusto ko bang gawin to or hindi. Kailangan kong gawin to. Yun yung nasa akin. Yun yung, yun yung uh, nagsisimula ko. Kailangan kong gawin kasi kung hindi, magugutom ako. Kasi yun yung mga time na napalayas ako. <laughs> Dahil nag-networking ako. napalayas package daw yun eh. No, kasama daw yun sa binili naming package palayas package no uh, which is kalokohan pero yun ginagawa ko na lang na joke <laughs> so napalayas ako ng mga time na yun nagalit sa akin yung magulang ko kasi yung second father ko kasi nag networking ako may trabaho na daw ako bakit nag networking networking pa ba diba? pero yun yung best uh, na ginawa ng second father ko kasi kung hindi niya ginawa yun hindi ko malalaman na kaya ko pala na mabuhay na, na walang inaasahan kaya ko pala maging independent. So, napakalaking bagay na para sa akin. Pero nung hindi, hindi, ko na intindihan. Siyempre, nagalit ako, nagtampo ako, nagdrama ako, whatever, di ba? Pero kaya ako manataw sa negosyo kasi kailangan kong gawin. Survival mode ako nung mga time na yon And bil, pag sa nagsisimula ka, kasi nag, nag, full time agad ako eh. No, kasalanan ko yun, nag full time ka agad ako. Wala akong naman, wala ko naman akong pinagsisiyan sa lahat ng ginawa ko. Ah, uh, maliban doon sa, mga, sa pagiging unethical. No? Uh, pero kung hindi rin naman ako naging unethical, anong ituturo ko? <laughs> di ba? Paano ko malalaman yung difference ng ethical at unethical kung hindi ko nalaman na unethical pala yung ginagawa ko? So, actually, wala lang talagang pinagsisiyan. Yung mga tao na gawang ko lang ng masama, yun. Doon ako nagsisisi sa part na yun. Okay. So, kaya ko ginagawa ko, ano yung ginagawa ko kasi kailangan ko siyang gawin. Hindi dahil trip ko lang o hindi dahil may choice ako. Wala akong choice. No? Umalis ako sa trabaho ko, nag-awol ako. At hindi kaya ng pride ko na bumalik ulit sa trabaho. Hindi kaya ng pride ko na sabihin ng mga tao sa akin na, o, tamo, networking, networking ka pa dyan, tapos babalik ka rin, rin pala sa trabaho. Buti na lang, di ako naniwala sa'yo. Hindi kaya ng pride ko yon Yun yung personal ko na ano. Yun yung personal na reason why ko. Ma-pride kasi ako eh. No, hindi kaya ng pride ko na sabihin sa akin ng mga tao na nag-reject sa akin yun. Pag ini ko yun, nanggigigil ako. Mas lalo ako, pag nadadown ako, syempre, nadadown pa rin ako. noon lalo, lalo na nagsisimula ako ang daming drama. Nagda-down ako pero pag naiisip ko 'yon, yung pag dumating yung time pag tumigil ako dito, bumalik ako sa trabaho or mag-abroad or kung anong gawin ko, no, 'yun ang sasabihin sa akin ng mga tao. Hindi ko kaya 'yon. Mas pipiliin ko ng magutom. So ganoon ako ka-pride, which is nakatulong naman sa akin. Okay, kasi nagamit ko ng maayos yung pride na 'yon. 'Di ba? 'Yun yung reason why ko. Eh kayo ang lalalim ng mga reason why niyo. Eh. Diba, ang reason why ko lang kasi ma-pride ako eh. Diba, at saka yung basic, kailangan kong makasurvive, kailangan kong kumain everyday, pambayad sa mga bills kasi nga napalayas ako, pambayad sa renta. Diba, kailangan survive. Pero matik na yun, kailangan ko talaga makasurvive. Pero ang pinakang reason why ko lang, ma-pride ako. Hindi dahil gusto kong makatulong sa parents ko, ba diba? gusto ko na mabigyan sila. Hindi ka na ang reason why ko nun. Huh? Uh, ang totoong reason why ko is ma-pride ako. Eh kayo, ang lalalim ng mga reason why niyo. Gusto ko maihahon sa kahirapan ng pamilya ko. Gusto ko na magbago yung buhay ko. Hindi ko na kaya yung ganito eh. Tapos daanan ka lang ng konting problema. Siguro hindi to para sa akin. Di ba parang tanga lang? <laughs> ang lalalim ng reason why niyo. Ginagamit niyo yung reason why. Isalit na gamitin mo yung reason why mo para i-motivate ka. Ginagamit niyo rin as an excuse. Ang hirap kasi, ang hindi, hindi, hindi para sa akin to eh. Ang dali-dali lang naman sabihin nun. Kahit sino naman, pwede magsabi nun. Pero ang, yun lang naman ang sinasabi ng mga loser na hindi nila matanggap yung katotohanan na natamad kasi sila. Tamad, inconsistent, hindi nag-aaral, hindi nakikinig, hindi sumusunod. Kung anong ginagawa ng successful na tao, kabalik taran yung ginagawa nila. Tapos in the end, sasabihin nila, hey, hindi kasi para sa akin yan eh. Kaya hindi ako naging successful eh loser excuse. Hindi para sa akin. Ang dali lang naman magsabi ng ganoon hindi para sa akin. So, na, naligtas na yung ego mo nun. Ay, ay hindi pala para sa akin eh. So, okay. Wala, wala akong kasalanan. Kasalanan ng mundo. Kasalanan ng mga tao kasi negative sila eh. Yung networking kasi scam. Kasalanan nila. Hindi, wala akong kasalanan. Hindi para sa akin. Loser. Talunan. So, naniniwala naman ako na hindi kayo gano'n. Okay? Naniniwala naman ako na hindi kayo ganun. So, ikaw, Jeremiah, at para sa inyo na nakaka-experience ng problem ni Jeremiah, balikan mo yung reason why mo. Bakit, ka bakit mo to ginagawa? Kung hindi naman, hindi naman ganun ka-importante yung reason why mo, hindi itigil mo na lang. Kasi mahirapan, mahirapan, hindi to ano ha, hindi to hindi ako nagiging sarcastic or hindi to reverse psychology. Katangahan na yun. Uh, kung hindi talaga kung hindi ka masaya sa ginagawa mo kasi nga hindi hindi naman malalim yung reason why mo, hindi wag na tong gawin kasi ini-stress mo lang yung sarili mo eh. 'Di ba? Hindi ko ipagtatanggol yung networking, networking kasi napakaganda nito, napakaswerte mo na nandito ka na sa industriya na to tapos ah, ayaw ka pa. kahit may kahit yung mga members ko lumapit sa akin ng ganito, kung fine, tumigil ka na lang. Kung hindi naman ka-importante sa yung reason why mo, tumigil ka na lang. Yan. kung hindi ka naman talaga seryoso, tigil ka na lang, wag mo na itong gawin, magganap ka na lang ng yung, yung ibang karir dyan. Hindi naman lahat para sa, ito ah, ang network marketing pwede sa lahat, pero hindi lahat pwede sa network marketing. Ha? Tandaan niyo yun palagi. No, ang network marketing pwede sa lahat, pero hindi lahat pwede sa network marketing. So, kung hindi ka ganun kalalim ang reason why mo, you no? Know? kung hindi mo nakikita ito ang ah, makakatulong sa'yo para mag-succeed, no, ay tigil mo na lang. Kasi nung ako nag-start, ito yung nakita ko eh. Ito na yung career. Kasi alam nyo naman na siguro yung mga reason why bakit maganda ang network marketing. ba diba? Kasi kung ikaw may duda ka pa sa network marketing, may, may mga ikaw mismo nag iisipan ng kung ano-anong negative sa network marketing, ay eh, hindi ka magkaka-resulta. wag ka magtataka kung bakit wala kang resulta. No? Napakaliit ng puhunan, napakalaki ng potential income may mga uplines na mag-guide sa kung meron man. Kung wala, okay lang, okay lang din. Pwede mo na lang gamit at uh, tingnan yung ginagawa nila. Set to set na example. Kasi halos lahat naman ng mga company, I think lahat naman ng legit na company na stable na company, may mga kanya-kanyang training na pinaprovide. Di ba? Kung hindi ka tulungan ng upline mo or kung sino man nag-sponsor sa'yo, di ba sa buhay niya, mag-aaral ka ng sarili mo. Kaya nga meron rin tayong ganito eh. Di ba kaya nga rin meron tayong ethical nation? Kaya ako merong YouTube channel nandoon napakaraming training doon. Kaya ano na to eh, uh, excuse na lang yung sasabing hindi ko kasi alam eh. Excuse na 'yon. Andiyan na si Google at si YouTube, oh. Di ba? So, kung hindi ka seryoso sa kung hindi ka seryoso sa rason bakit mo ginagawa tong negosyo na to, di 'yon, eh, pwedeng tumigil ka na lang, no? So, isipin mo na maigi, pag-isipin mo na maigi and pag magdedesisyon kayo, huwag kayong magpadala sa emosyon. Okay. Pagka ikaw ay nada-down malungkot ka, huwag ka magdidesisyon. Kasi pagsisisihan mo yan. No? Marami akong, ano, marami akong lesson <laughs> sa personal at saka sa ibang kwento ng iba na nagpadala sa emosyon, milyon-milyon ang nawala sa kanya. <laughs> okay. So, yun yung, ano, yun yung, huwag kayong magpapadala sa emosyon. Ganon din, even sa positive side, kapag sobrang saya mo, excited na excited ka, tapos magdidesisyon ka ng major decision, wag mong gagawin. Kasi siguradong pagsisisihan mo din. This is the same. Okay, so I hope nasagot ko yung tanong mo, Jeremiah, at yung mga nagtatanong katulad ng tanong ni Jeremiah. Okay, so next question na tayo. Uh, okay, tanong ni sino to? Monte, Montales. Ano pa magandang isagot if ini-invite mo, eh, sinabing hindi niya kayang yung amount ng package. Kung meron pa kayong mas maliit na package, yun ang ibigay mo. <laughs> yun, ganun. Wala namang perfect na ano yung na script eh. Meron akong ano, meron akong course about dito yung overcoming objection. Yun may mga scripts doon, pero hindi pa rin naman perfect yun. Yun yung mga nag-work sa akin, pero hindi pa rin naman perfect yun eh. Maraming pwede kang mag-experiment. Ang importante, alam mo yung ways, yung fundamentals, yung foundation, yung mindset kung paano sumagot ng ng uh, objection. So, yung mga nagtatanong sa inyo dito about sa objection, paano sumagot ng objection, i-check nyo yun mamaya, overcoming objection. Yun, kumpleto ng training. Okay, kumpleto na. May mga scripts na halos copy-paste na lang. Okay, so yung mga links ilalagay ko rin pagkatapos uh, nitong live na ito. Okay, so yun. Yun yung may sasagot ko dun. Pag sinabi niya hindi niya kaya yung amount ng package, ibigay mo kung mayroon pang mas maliit. Okay, so next question. <clears throat> Vicmar, nagsisimula po kayo coach nung mga unang buwan at pangalawang buwan, ano-ano pong ginagawa niyo sa online business? marketing marketing po ha basic yun lang yung ginagawa ko every ito yung ito yung ano ko routine ko everyday uh, kasi nung nagsimula ko, wala akong mga device wala man even smartphone wala <laughs> so imagine niyo Kayo mga naka-smartphone ang hirap eh ang hirap eh pero oh, may resulta mo <laughs> di ba nung nagsisimula ako wala akong smartphone. Dikipad. Itong cellphone ko na dikipad na to, mas maganda pa to eh, kaysa dun sa ginagamit ko dati. So, halos walang kwenta yon lang talaga. Hindi, di ko nga rin nagagamit pang tawag eh. Tapos, meron kami dito sa bahay na <coughs> sobrang lumang-lumang PC. Sobrang bagal. As in, napakabagal. No? Napak napakabagal. Yung tipong nakapamalinggi ka na pagbalik mo kabubuhay lang. <laughs> sobrang bagal so yun yung pinagtsatsagaan ko pero dumating rin ako sa point na hindi, hindi ko nakayang pagtsagaan to sayang yung oras ko kaya ang ginagawa ko naglalakad ako ng mga 5 to 10 minutes papunta dun sa computer shop dito sa amin malayo malayo yun dito sa amin uh, pero dito lang rin within sa subdivision namin na malayong laka rin kasi dun 10 piso per hour eh. sa iba kasi 15, 20 so ako syempre tinitipid ko kasi yun lang yung pera na meron ako pupunta ako every day twice a day for 2 to 3 hours, hindi, 2 hours lang pala. 1 to 2 hours. Ang ginagawa ko lang is, yung ito yung mga panahon na 2014, yung mga panahon na si Facebook, wala pang pakialam kung mang-spam ka na mang-spam. <laughs> yung mga panahon na yun. And walang nagturo sa akin ng online selling noong mga time na yun. Kasi yung mga uplines ko before is, dinidiscourage nila kami sa pag-selling kasi hindi sila kumikita. So, hindi kami tinutura na mag-selling. So, pupunta ako doon, nag-aral ako ng sarili ko. May mga nakikita ako, nagpo-post sa buy and sell. So, trinay ko, ginawa ko din. So, ang ginawa ko, nag-post na ako na nag-post, hindi ko alam kung anong mangyayari. Wala na akong pakilam. Kasi, noong mga timing, walang wala na ako. Eh, ano pang mawawala sa akin? Di ba? Kailangan kong gumawa ng something, kailangan kong gumawa ng paraan kaysa magdrama So, every single day, twice a day, uh, hapon yun, tanghali. ng hapon yun. Mga 12 to 2 p.m. tapos, babalik ako doon mga 6 to 8 p.m. Every day, lalakad ako ng layo. No, tapos ang gagawin ko lang mag-post na mag-post sa Facebook. Tapos pag nandito na ako sa bahay, ang ginagawa ko naman is pinagtsatsagaan ko na lang yung PC namin. PM, PM na lang. Spam, spam. <laughs> Kesa naman tumunga nga ako. ba diba, Tsagaan ko na lang ito. Wala na akong magagawa eh. Diba? Uh, so, ganun. Every single day. Hanggang sa nabili ko yung unang goal ko, which is yung iPad 2. Wala nang ganun ngayon. Diba, yung iPad na pagka uh, ibinato mo, diba? Nakakabasag ng pader. <laughs> ang bigat kasi noon eh. Sobrang bigat. So, iPad 2, yun yung meron ako nung, nung time na yun. So, meron na ako nagagamit na device para sa akin, para panghataw ko. ba diba? Tatlong buwan kong pinag-ipunan. Sampun libo lang yung halaga. Tatlong buwan kong pinag-ipunan. Hindi ko pa nga nabayaran ng cash yun eh. Nag-down payment pa ako ng 7,000 kasi binibenta nung upline ko. Down payment lang muna ako 7,000 tapos every week ko na lang huhulugan yung Tuwan ako na nabili ko yun. First goal, nakabili ako ng sarili kong gadget, sarili kong pera, sarili kong effort. Gano'n lang yung ginagawa ko every single day, profit producing activity. Wala na akong ibang iniisip kundi profit producing activity. Paano ako kikita? Recruit, sell. Yun lang. No? Pag pinakomplika nyo, yun yung rason bakit hindi kayo nagkakaresulta. Yun lang iniisip ko noong mga time na nagsisimula ko. Then kapag ka, nung nagsimula na ako kumita ng malaki, that's the time nag, nagsimula na ako na ah... Uh, hindi pa ako kumikita ng gano'ng kalaki. Kumikita ng sakto, okay lang. Nagsimula na ako mag-upgrade ng knowledge ko. nag invest ako, bumibili ako ng libro, uh, bumibili ako ng e-book, nag-invest ako ng, bumibili, ah, uh, nagtitraining ako online course. Kasi nung time ko na yon, wala namang katulad nung team na, na, binuo ko ngayon eh. Yung team genuine, wala namang ganito ganito eh. Team genuine, kompleto na ng mga training, panunuorin mo na lang, gagawin mo na. Wala namang ganun nung nagsimula ako eh. Kaya, trial and error. Hindi ko alam kung anong ginagawa ko. Basta sabi nila kasi mag-invest sa knowledge eh. Sige. <laughs> Gan, ganun lang yung ginagawa ko. Diba? So, yun lang yung inisip ko nung nagsisimula ako. Then, as time goes by, nag-upgrade, nag-upgrade ako ng learning, ng knowledge, and dedicated ako sa personality development ko. Kasi nung natutunan ko yun sa unang company ko, na napak-importante na continuous yung growth mo, personality development, tinitrain mo palagi yung sarili mo sa mga skills, sa mindset, So, yun. Na ano ko dun eh. Aha moment para sa akin yun eh. Kasi wala naman nagtuturo nun eh. Nang ganun eh. Nung, nung, before ako pumasok sa network marketing. So, kailangan ko continuous mag-grow, mag-grow. So, yun yung ginawa ko. So, yun. Ganun ako nag... Uh, ganun yung ginagawa ko nung nag-start ako. Okay. So, yun. Next question. Uh, Okay, follow up. Meron akong video about sa follow up si Gina Militante. Uh, mas much better panoorin niyo na lang yon sa ano sa sa YouTube. Okay, follow up. Tapos type niyo follow up, tapos type niyo pangalan ko, Carl Serrano K. Carl Serrano. So yun. makikita nyo naman yung spelling dito sa page ko eh. So makikita niyo doon follow up. Much much better kasi 'yun yung <coughs> detailed yung tinuro ko doon. Tanong ni Dan Coach, direct or indirect approach, san mas effective? parehas at wala. <laughs> Di ba? Pwedeng parehas, pwedeng wala. No? Hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Ganun lang yun. Okay. Uh, so, yon Next question from Tristan. Ask ko lang so far sa pagsunod ko sa video nyo, dumadami inquiries pero walang bumibili at nag-follow up ako consistently. Anong advice nyo na gawin ko next step? Uh, kapag tuloy-tuloy lang na follow up sa pag-follow up, ang rule lang naman, ano eh, kailang, kailan yung tam, kailang ka sa pag-follow up, pag patay na yung fina-follow up mo, or kapag blinak ka na. Hindi ako nagbibiro. Pa-follow up mo pa, nakablock ka na, paano mo pa siya ma-follow up? Patay na, ba't mo pa ipa-follow up? Di man? Hindi ako nagbibiro. Tuloy-tuloy lang sa follow up, tuloy-tuloy lang ng bagong ano, kasi uh, the fortune is in the follow up eh. Hindi naman agad bibili. Hindi naman lahat bibili agad. Napakadalang ng on the spot napakadalang at hindi nyo dapat inaasahan yun. So, tanim-tanim lang. Okay. So, yun. Okay. So, yun. Next question. Ayun. Meron ako nakikita yung doble yung tanong. Pero, pagbigyan ko muna yung iba. Tapos, balikan ko na lang yung sa inyo. Kapag ka nasagutan na lahat. Okay, so yun. Uh, les. Les Cerezo. Okay. Paano po mabuild ulit ang grupo? Alam mo ba yung kasamahan na pag <coughs> bubunga na ang itinanim mo, binabat, ah, kasabihan, binabato or na bad influence sila at sumama sila sa ibang GC? GC po pero ako pa rin ang apply nila. Ano yung best solution? Hindi ko masyadong naghits yung tanong pero sasagutin ko na lang base sa kung ano yung pagkakaintindi ko. Ah. Uh, ito kasi sa sa akin kasi hindi ako masyadong hindi ako overly attached sa ano, ito counterintuitive to kasi ito yung style ng leadership ko. Hindi ko kasi bini-baby yung mga member. Na? hindi ko yung hindi ko sila bini-baby kasi most of the time sa atin, kung paano mo tingnan yung, kung, paano, kung anong klaseng leadership yung ginagawa nyo, natin, tayo pala, kung anong leadership na ginagawa natin, most of the time, yun yung leadership na ang na, na, nakuha natin basis sa kung paano tayo nilid ng mga magulang natin. Or basis sa kung ano yung gusto sana natin na gawin sa atin ng magulang natin na hindi nila ginawa. So, ganun way tayo mag-lead. So, yan yung, yan yung isa sa mga, ano, in the future magkakaroon rin tayo ng course about leadership pero yan yung isa sa mga matututunan nyo rin doon na kung paano tayo mag-lead subconsciously is kung pa paano yung paano tayo nilid ng magulang natin or kung paano tayo uh, kung paano kung ano yung gusto natin klase ng leadership ng magulang natin na hindi nila ginawa so for example pano uh, paano tayo nilid ng magulang natin na sa tingin natin ay tama is yung binibigay sa atin lahat ng gusto natin So para sa atin tama 'yon. Which is mali 'yon. Uh, mali yung ganong way ng leadership. Another is yung uh, hindi tayo nabigyan ng pagmamahal ng magulang natin o yung care. Ganon yung pinararamdam natin sa sa members natin. Yung sobrang care, sobrang pagmamahal. ba? Diba? To the point na binibaby mo na, which is another na mali na naman. na hindi ko kasi binibaby yung mga members ko. Ang focus ko ay hindi sa members ko. Okay, counterintuitive ito. Kasi sinasabi, di ba? Pero hindi ibig sabihin ay wala na akong pakialam sa members ko. Meron pa din. No, nagsiset lang ako sa kanila ng boundaries. Nagsiset lang ako sa kanila ng ng uh, tawag, hindi naman hindi naman rules, pero boundaries. Hindi 24/7 nandiyan ako para sa iyo. Kasi hindi ako CSR. <laughs> hindi ako 24/7 chat support, no? Kaya nga ginawan ko kayo ng team genuine sistema, 5Ms, para yan yung 24x7, nandyan para sa inyo. No? Sasagot ako, basta available ako. Hindi ko sila binibibi. Ang primary focus ko kasi, ang priority ko, production ko. Production ko yung focus ko. Hindi ako maasa sa production ng members ko. Okay, sa dalawang taon ng grupo ko ngayon sa current company na kinabibilangan ko, hindi ko sila pre -neasure. Never na hataw ka kasi push para mag top earner ako <laughs> push pa yung kota mo yung kota mo hindi ko sila ginaganon never even nga yung mga leaders yung mga leaders ko never kasi ako mismo ayoko nang ginaganon ako hindi ako empleyado no? so yun yung, yun yung style ko okay yun yung style ko bilang leader ganon ako kaya hindi ako nagbibigay ng sobrang haba na oras sa kanila kasi kung ang isang member ay seryoso talaga yan, magkukusa yan ang goal ko lang, ang trabaho ko bilang upline is ibigay lang sa kanila yung knowledge and guidance na kailangan nila. Pero hindi babyhin sila. No? Ito yung kailangan mong gawin. Ganito yung kung paano mo siya gagawin, gawin mo na. Pag may tanong ka, message mo na lang ako or message mo yung ibang mga members, message mo yung ibang leaders. Ano, pag hindi, kung sakaling hindi agad ako makasagot. So, palagi ko, palagi ko kasing iniisip yung itinatama ko yung expectation nila eh hindi ko sasabihin na hindi ko sinasabi sa mga members ko na uh, pag kailangan mo ako lapit ka lang ha? anytime andiyan ako para sa iyo kasi hindi totoo 'yun no kahit pa iniisip niyo na mali 'yun eh <laughs> yan yung mga maling leadership kaya ako sinasabi di ba about sa magulang may connection 'yun doon eh maling leadership 'yun eh kasi kung tama yun, o oh, tinan mo kung ano yung nagiging resulta. Kung ginagawa mo yung ganon, masyado mong binibaby, dito lang kayo. Love ko kayo, dito lang kayo. Masyado mo binitin mo kung ano nangyari sa kanila. So ibig sabihin mali yung ginagawa mo. Mali yung ginagawa niyo. Kayong mga uplines baguhin mo yung style. Itama mo yung expectation nila. Iset mo yung expectation nila. Meron akong training about yun. yun mahaba yun sa YouTube. Anong tinuturo sa bagong member? Bananggit ko yun. 45 minutes na training yun. Parang, parang mini course na din yun. Eh. ano tinuturo sa bagong member? Hanapin nyo na lang sa YouTube mamaya. 'di diba? So ganun yung ginagawa ko. Ganung way ang leadership ko. Ang focus ko is production ko. Nagre-recruit ako, tuloy-tuloy ako sa recruiting, tuloy-tuloy ako sa selling. No? Wala akong pakialam sa production nila. Kasi hindi naman hindi ko sila empleyado. Magproduce sila ng magproduce sila, magpo-produce sila para sa kanila 'yon, hindi para sa akin. Dapat yung ang palagi ko sinasabi sa kanila is yung yung motivation nila, no? Yung yung reason bakit nila gagawin yun, para sa kanila hindi para sa akin meron talaga ako makukuha ng komisyon kasi ginagampanan ko kung ano yung responsibilidad ko eh. apply na ko ako na ako na una kasalanan ko bang ako na una diba? nag nagprovide kaya uh, at yung mga nakukuha ko na komisyon is deserve ko yun no kasi yung mga sacrifices na ginawa ko yung, yung yung, mga training na ginawa ko di ba yung mga trial and error na ginawa ko tapos itinuturo ko na planchado na gagawin na lang di ba so deserve ko yun na hindi nila ginagawa para sa akin yun yung palagi ko sinasabi kasi kung ginagawa nila kung gagawin nila yung para sa akin aaraw-arawin ko sila na ano kamusta ilan invite mo ilan benta mo di ba para na akong nagiging sales manager nun hindi ako sales manager leader ako no kung sino yung nagkukusa kung sino yung seryoso kung sino yung committed edi eh, yun yung binibigyan ko ng priority yun yung binibigyan ko ng focus No. At malalaman ko kung sino yung seryoso at kung sino yung committed sa resulta. Hindi sa salita, hindi sa post sa Facebook. Sa resulta makikita ko 'yon. Kasi nakikita ko eh. Nakikita ko talaga eh kasi sa ewan ko kung merong meron rin kayong gano'n. baka meron rin kang yung ganun. Kasi sa dashboard no sa company namin, nakikita ko yung sales nila eh. <laughs> nakikita ko kung ilan yun yung product na binibili nila. So doon ko nakikita kung sino yung seryoso sa gawa, hindi sa salita. Okay, so ganung way ako mag mag -lead. So, ang may isasuggest ko sa inyo, para hindi kayo ma-stress sa grupo nyo, mag-focus ka kasi sa production mo. Lead by example. Kung ano yung gusto mong gawin ng mga members mo, ikaw mismo yung gumawa. No? Bilang upline, ikaw mismo yung gumawa. Kailangan nakikita nila sa'yo. Inspire them. Hindi sa salita, sa gawa. Ayun ang totoong leader lead by example. Hindi ko ipagagawa sa iyo yung hindi ko ginagawa o ginawa. Hindi ko sasabihin sa iyo na oh, i-goal mo mag top earner ka. Tapos hindi ko naman goal mag top earner. O hindi naman ako naging top earner. O hindi pa ako nagiging top earner. Diba? Pwede ko sabihin, i-goal natin. Mag top earner tayo. Pero kung ta i-goal mo o hindi, wala akong pakialam. Tatrabaho ako ng akin. Magpuproduce ako. No? Yan ang totoong leadership para sa akin. Tough love. Tough love yung gumagana. Hindi yung, ah, love ko kayo, love ko kayo, dito lang kayo sa akin. Hindi gumagana yan. <laughs> okay, kasi kung gumagana yan, malalaki na yung income nyo dapat. Wala dapat kayo dito ngayon. Okay, so yun yung uh, may sasuggest ko sa inyo. Okay, sa mga uplines kung yung baby niyo mga wag kayo mag-focus masyado sa mga member niyo. Basta i-provide niyo sa kanila kung ano yung kailangan nilang gawin, yung guidance. Pag meron kayong tanong, message niyo lang ako, sasagot ako pag available ako. Tapos humataw ka nang sayo. Mag-recruit ka, magbenta ka. Ito pa another thing, tough tough pill to swallow, no? Napapa-English na tuloy ako. Kasi di ba pa ito ha, para sa inyo. Nabanggit ko naman sa intro ko, di ba? Real talk. Ito yung sinasabi ko, real talk ako sa magod. Parang gamot kasi yan, di ba? Ang gamot mapait, usually mapait. Pero alam mo, yun yung magpapagaling sa'yo eh. So, binibigyan kita ng bitter pill. So, ito yon Isa pa, another thing, bakit hindi effective yung leadership. No, yung mga members mo, kung ano nung kataranta doon ginagawa, inactive or whatever. no? Huh? Kasi nga, yun, masyado ka nakafocus. Pero bakit masyado ka nakafocus sa kanila? Kasi takot ka mag ng sarili mo. Kung nagpo-produce ka ng sarili mo, kung busy ka mag-produce ng sarili mo, di mo sila iniisip. Hindi ka nag stress sa kanila. Once again, this doesn't mean wala kang pakialam. Kasi nga, di ba ang trabaho ng upline ay bigay ang knowledge at guidance. Pag ginawa mo na yon, may pakialam ka, ginawa mo na yung trabaho mo. Guidance. Tanong lang kayo sa akin kung kailangan may tanong kayo. Kung hindi ako agad makasagot, kung may iba ka pang uplines, ituro mo sila doon. Pwede kayong magtanong din sa upline na to, sa upline na to, sa apply na to. Yan. Kasi ka focus sa hataw. Lead by example. Pinagdidirect mo, kung pinagdidirect mo sila, dapat ikaw marami kang direct. Pinagbebenta mo sila, dapat ikaw marami kang benta. Gawin mo kung anong sinasabi mo. Kung anong gusto mong gawin nila, gawin mo. Pakita mo na lang. At kung sino sa kanila yung potential na maging leader, gagayahin ka yung hindi gumagaya sa iyo eh nalaman mo na eh, hindi ko dapat pagsayangan ng oras 'yan. No? Ganun talaga sa negosyo kasi 24 hours lang ang meron tayo bilang applying, bilang leader. 24 hours lang ang meron tayo. Alang naman bawat isang oras mo ibibigay mo sa kanila. E di ibig sabihin 24 na tao lang yung pwede mong bigyan ng oras. O hahati-hatiin mo yung 24 hours mo sa kanila, 8 hours doon, 7 hours doon, natutulog ka. Katarantaduhan yung mga nagsasabi na walang tulugan, hataw lang tayo, 4 hours tulog, katarantaduhan yun. kay maniwala sa mga yun. Pinapatay kayo nun. No, ang tingin sa inyo nun is, yung mga gan nagsasabi ng ganun sa inyo, tingin sa inyo nun is, ano, money making machine lang. No? So, 8 hours mo, 7 hours mo, tulog, tapos ilan na lang natitira, 16 hours. Tapos ibibigay mo pa sa kanila lahat. And, ibigay mo sa taong deserve. And most of the time, yung tao mo na deserve, yung member mo na deserve ng oras mo, hindi nila kailangan yung oras mo. <laughs> Kasi nagkukusa sila, busy sila humataw. Yung mga leaders ko, napakadalang ko na makakwentuhan. And itong nakaraan, yung dalawa kong, dalawa kong M Club, kaka M Club lang na, ano, na, na leader, nakakwentuhan ko. Haba ng kwentuhan namin, nakadalawang oras na kwentuhan yata ako. Yung tagat, magkakalapit lang kami, hindi kami nagkikita kita Kasi busy kami humataw. Diyan lang sila, walking distance lang. <laughs> Diba? So, yun yun sinasabi ko. Okay? Lead by example. Gawin niyo kung ano yung gusto mong gawin ng member mo. Pakita mo sa kanila. Gagaya sa sa'yo yung potential. Yung may potential. Okay? So, last question. Uh, tanong lang, ano ba magandang content promotion sa uh, post ng business? Wala. I-try mo. Mag-try ka ng iba't iba. Uh, walang perfect. Uh, Jennifer, uh, ano po magandang gawin if up, yung upline leader mo hindi marunong tumapad sa naging deal nyo? Depende sa kung anong deal. Pero ako, ano na eh. Move on na lang. Wala na akong magagawa. Kung nagsinungaling siya, niloko niya ako. Wala na akong magagawa doon. Move on na lang. No? Especially kung, kung pera yan. Kahit na ano, ito medyo ano. Pero mindset eh. Mindset talaga eh. Kasi instead na ma-stress ka pa na eh, hindi siya tumupad eh. Hindi siya tumupad eh. Sayang yung oras mo. Sayang yung energy mo na nilalagay mo doon. Umataw ka na lang para mabawi mo. Kung sakali man halimbawa, per, pera yung hindi natupad or whatever, di ba? Kumataw ka na lang para mabawi mo. No, ang blessing in disguise na lang nung upline mo, kahit na tarantado yan, sorry for the word, <laughs> ganito talaga ako magsalita, no, kahit na ganyan yan, no, ang blessing in case lang yan nagawa niya sa'yo, dinala ka niya sa napakagandang industriya natin ng network marketing. No? Kasi yung mga uplines ko na nagdala, actually, hindi naman ako dinala. <laughs> Wala nagdala sa akin sa network marketing, walk-in ako dito eh. Kasi ilang beses ko na nakita ang network marketing. Tapos, akala ko kasi madaling yung mama eh. <laughs> Napower din ako eh. Di ba? Pero blessing yun. Blessing sa akin yun. Kasi napunta ako dito sa, ano, nakakapag-inspire ako, nakakatulong ako ng maraming tao. So, yun na yung blessing in this guys. Yun na lang. Nag-focus ka na lang sa kung ano yung bagay na kaya mong kontrolin. At hindi lang ito sa katulad na, sa katulad na sitwasyon ni Jennifer. Hindi lang ito sa ganto na gagawin. Na-apply ito sa buong buhay natin. Mag-focus na lang tayo sa so kung ano yung kaya natin kontrolin. Hindi natin kayang kontrolin yung panahon. Hindi natin kayang kontrolin yung sitwasyon. At lalong-lalong hindi natin kayang kontrolin ang ibang tao. Isa lang yung kaya natin kontrolin. Sarili. Diba? Kasi kung pinipilit mo na kontrolin yung iba, diba, may stress ka lang. Galing yun mismo sa akin, isang control freak. <laughs> control freak ako eh. Diba? Hanggang ngayon may ganun pa din naman ako. No, pero hindi na ganun ka ano, hindi na ganun ka kalala. No. Mag-focus na lang tayo sa kung ano yung kaya natin na kontrolin, yung sarili natin. Hataw na lang natin para mabawi natin. Okay, so 'yun. I hope na nasagot ko eh, pasensya na doon sa mga hindi ko nasagot na tanong. Uh, sabi ko sa may limited lang yung time na meron tayo. Um, Congrats sa mga nagtanong and uh, sa mga hindi ko nasagot bawi na lang next Friday agapan nyo 8pm every Friday at 8pm tapos ipunin nyo yung mga tanong nyo para masagutan natin Okay, so I hope marami kayo natutunan I hope naka, nakatulong ako sa inyo uh, tonight and once again kung sa tingin nyo mali yung sinabi ko kung sa tingin nyo pangit yun and eh, wag nyong gawin wala akong pakialam Okay, kung ano sa tingin nyo yung tama yun ang gawin mo kung ano sa tingin mo yung ethical yun ang gawin mo na? So, yun, bahala ka magdesisyon nandito na ako para magbigay ng knowledge nasa sa inyo na yan kung gagawin nyo or hindi and meron ako mga eda, ibibigay sa inyo ng mga additional resources na alam ko na makakatulong sa inyo pagkatapos nitong live na to balikan nyo siya mga 5 to 10 minutes ilalagay ko dito yung mga links ng mga resources na binabanggit ko kanina unlimited prospect handbook yung overcoming objection na course na ginawa ko paano mo sasagatin lahat ng objection ng prospect mo with scripts and uh, yung The Introverted Network Marketer ebook kung ikaw ay isang introvert din or uh, uh, mas kilala sa mahiyain. Hindi naman talaga yun ang definition nun, pero mas kilala sa mahiyain. Paano ko makakapag-build ng grupo kung mahiyain ako? So, nandun yun sa Introverted Network Marketer ebook So, ilalagay ko lahat yon yung mga links dito sa replay nitong ano na to, nitong live na to. Mamaya, replay na siya. Okay, so, kita kasi tayo next Friday once again, Q&A session natin every Friday at 8pm. Agapan nyo para masagutan ko yung mga tanong na hindi ko na nasagutan. Kita-kits tayo. Magandang gabi sa inyo lahat. Bye-bye and God bless.